Pag-aaralan natin ngayon kung paano mag-test ng power cord using multi-tester. Okay, karaniwan sa mga nasisira na appliances natin sa bahay ay rice cooker at saka water heater. Madalas di natin alam kung ano yung cause kung bakit nasisira yung mga appliances natin. Nag-test po kami ng rice cooker. Chinek namin kung bakit hindi na siya umiilaw. And para makita nyo kung gagana ba siya o hindi. Sasaksak ko na po. Yan, nakasaksak na siya. Initially, may ilaw yan dapat. Yan, kahit pindutin ko, wala. So, di natin alam kung anong problema. Posibleng yung fuse o kaya yung plug o kaya may sira, may circuit na disconnected. Okay, galin natin to. Buksan natin yung ilalim. Yan. In-unscrew ko na siya kanina, so madali na siyang buksan. Yan. Dalawang screws lang naman siya. Yan. Pag natanggal nyo na, open. Check nyo yung loob. Okay ba yung mga connection or meron bang nasunog? So far, wala naman. Ngayon, ang i-check natin, part ng troubleshooting is yung plug. Yung power cord. Kasi, madalas ito, pag sinasaksak namin sa kuryente, nag-i-spark. Kita ba? Ayan. Nag-i-spark. Tingnan natin kung gumagana itong power cord o hindi shorted sa loob. Baka may short sa loob. Pag shorted to sa loob, hindi talaga papasok yung kuryente. Okay. Start natin. Test using multi-tester. Meron tayo ngayong multi-tester dito. Ito ay hiniram ko lang sa father-in-law ko. Pero since nasa bahay lang tayo, gawin nating useful itong multi-tester. Ito. Nakikita ba? Okay. Yan ang multi-tester. Ngayon, i-test natin yung continuity ng power plug. Yung power cord natin. Check natin kung may short circuit ba sa loob. Okay. So, simulan na natin. Basic lang mga kabayan. Okay. So, una, itong prong ng multi-tester, meron tayong positive, merong negative. Yung positive, ilagay natin dito sa plug. Okay? Tapos makikita nyo itong negative, i-test natin dito sa end kung saan dapat dumalo yung current, yung AC. Ayan. So ito naka hook na siya doon sa plug. And then ang susunod, check natin yung end niya. Kung sa positive, check natin yung
yung negative wire. Nakikita nyo doon sa rice cooker, yung yung pula na wire, yan yung positive. Yung blue, ito yung negative. So saan natin siya i-test? Yung other end ng negative, ito. Naririnig nyo ba yon? Yung tunog? Yung multitester kapag tumunog, ibig sabihin gumagana itong positive side ng plug. Check naman natin yung kabila. Punta tayo sa negative. Dito sa positive. Check natin dito sa negative. Hindi siya gumagana. Walang tunog. Yan. Pwede rin nating iset yung multitester. Kanina nakaset po siya sa buzzer. Kung nakikita nyo po yun, yan po. Yan yung buzzer. Set natin siya sa continuity times 1. Pag ito, meron po siyang continuity indicator LED. So pag umilaw po yan, lalo yung multitester natin, ibig sabihin gumagana. Ngayon, subukan natin kung gagana yung plug using yung continuity LED. Kapag umilaw yan, ibig sabihin gumagana. So, test na natin. Okay. So, ito hawak ko nga uli yung plug. Tapos, check natin ito tayo sa negative ng rice cooker. Yan po, wala po siyang reaction, walang ilaw. Pag ililipat ko sa kabila, yan, umilaw siya. So, ang problema natin dito sa rice cooker is yung kabilang plug. So, mukhang short circuit siya. Okay. Yan lang kung paano mag-test. Ngayon, ganun din sa ibang appliances natin. For example, okay, dito tayo sa base ng water heater. Ito yung plug. Ito yung power cord niya. Yung other end, nandito yung connection niya. Nandito, sa gitna. Ngayon, hindi natin alam kung alin dyan yung positive, negative. So, kakapain lang natin. So, using multitester ulit, check natin yung parehong plug. Lagay natin dito yung positive. Tapos, kapain natin dito kung saan yung positive o negative. Check natin, kapag umilaw, ibig sabihin gumagana siya. Yun, umilaw siya. Okay. Check naman natin dun sa kabila, itong plug. Lipat natin yung positive sa kabila. Check natin kung gumagana. Ayun, umilaw.
Ibig sabihin, hindi short, wala itong plug natin, yung power cord ng water heater. Okay, sana nagustuhan nyo yung pagtetest ng appliances using multi-tester. Hanggang sa susunod, paalam!